Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Aligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito niyo po maririnig sa programang Abi, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At siyempre, kasama rin natin sa ating technical control, walang iba kundi ang ating sound engineer, Dennis Palaganas. Good afternoon, Dad. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. At siyempre, no, mukhang marami siguro sa inyo ang may anxiety ngayon. Dahil sa mga kaganapan sa ating, alam niyo na, mga kaganapan dyan sa Middle East, sa Europe at iba't ibang bahagi ng ating mundo. At siyempre, dumagdag pa riyan yung taas ng petroleum products, no? At merong 2 gigs, 2 gigs ba, Dennis? Ngayon, 2 gigs. Yung isa sa Huwebes. Parehas lang, parang pag ganyan po, siguro maghigpit muna tayo ng sinturon. Yung mga bagay na hindi na kailangang bilhin, siguro isang tabi muna natin, di ba? At syempre, no, bago ang lahat, pag-usapan naman natin ang kalagayan ng ating mga kabataan, particularly dyan po sa bayan ng Calasiao. No, at makakasama po natin ngayon live via phone patch, no, si Councilor Narayana Das Messina, ang ating pong SK Federation President dyan po sa bayan ng Calasiao, to give us an update po, mga kapaborito, kung kamusta na ba ang ating po mga kabataan dyan po sa bayan ng Calasiao. Magandang hapon po, Councilor Narayani Das Messina. Yes po, good afternoon po sa ating mga tagapakinig po, sa inyo po, Sir Jonathan.
Hi, hello sir. Siyempre, no, alam nyo, matunog ngayon ang Sangguniang Kabataan dahil hindi natin malaman ngayon kung matutuloy ba o hindi ang, nalalapit na eleksyon. Pero alamin natin yung kalagayan ng ating mga kabataan dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Kamusta po ang ipong Sangguniang Kabataan under your leadership, sir? Yes po, puspusan po ngayon ang sa mga sangguniang kabataan. Kinakausap ko po ang ating mga SK chairpersons. Matuloy man po o hindi ang eleksyon. Importante, gawin po nila yung best nila, yung mga nagawa po nilang mabuti. Mabuting serbisyo noong nakaraang year, mas higitan pa po nila this year para mag-iwan ng kanilang mga legacy o magbigay sila ng standard kung ano nga ba talaga ang sangguniang kabataan po ng kanilang bawat barangay. And speaking of legacy, nabanggit nyo na rin po, Councilor, kayo po, this is your, ilang beses nyo na po bang, ilang taon nyo na po as SK Federation? Yes po, magto 2 years na rin po. Ayun, 2 years, no? At nakita natin, very active ang inyong Facebook account. At last year, parang nagsagawa kayo ng LNK 2024, yung Linggo ng Kabataan, At kayo yata ang una kong nakitang nagkaroon ng State of the Youth Address. Pwede nyo ba kaming kwentuhan kung bakit may mga ganoong activities tayo? Yes po. The Linggo ng Kabataan po ay nakasaad sa ating SK Reform Act na 2015 na kailangan pong i-celebra po yun. Pwede pong per barangay, pwede pong per municipality, provincial. Ayun po, nagkasundo po ang ating mga 24 SK chairpersons, including me po, na what if dalihin po natin sa ating municipal wide. Lahat po ng ating barangay ay pagka sundo po doon. Ayun po, nagkaroon po kami ng mga programa, different programs, mga innovative programs naman po na nakalahok naman po sa mga iba't ibang tawag dito, mga kabataan tulad po dyan, mga PWDs. Meron po tayong Cup of Joy no last year. Andyan din po yung mga LGBTQIA+, request po nila yung one day league ng volleyball. At syempre ang ating livelihood program na the job fair na kung saan yung mga out of school youth naman sila po ang bida. Ngayon din po, nung last year, meron din po tayong pa-competition sa ating mga youth journalists, mga different writers, mga writings, tawag dito, mga extempo, ganun, for our youth na ma-showcase yung kanilang talent. And the highlight po is the State of the Youth Address, kung nasaan na nga ba ang kabataan ng Kalasyaw, na hinahangad po natin na maging isa pong vision natin na maging aktibo ang kabataan ng bayan ng Kalasyaw. Ayan, malapit na ang August, Councilor, at kamusta na ba ang state ang mga kabataan sa bayan ng Kalasyaw ngayon? Yes po, ngayon po, nagdodoble effort po kami. Na-pressure po kami from the last year. Siyempre, nag-set kayo ng benchmark, no? Inaabangan na naman po ang Linggo ng Kabataan. Ayun po, puspusang meeting and ayun po, pinapalis pa po yung mga ibang programs kung paano pa po mas makapaganda. Siyempre, mga naging pagkukulang po natin nung last year, maitatama po natin, ayun po, yung mga pag-uusapan po namin. Pero, make sure po namin na may enjoy po ang ating mga kabataan ng Kalasyaw. And most recently, Councilor, noong June 24, nagkaroon kayo ng partnership with itong tinatawag nilang Job Start. And this is parang giving, alam niyo yan, yung opportunities doon, lalo na doon sa nabanggit nyo kanina, yung sa out-of-school youth. Could you tell us more about this? Yes po, the Job Start program po ay from Dole. Ito po ay isa pong career coaching program na ito po ay 10 days job start soft core skills training. Ito po ay initiative po ng ating Peso Kalasyaw. Nakipag-partnership po sila sa Dole. And ayun, at the same time, tinap po tayong mga kabataan. Kasi po, the Peso Kalasyaw, nakikita po yung ang tawag dito, potential. Mga kabataan, mga out of school youth. Ngayon po, ang tawag dito, isa rin, lilima lang po sa buong Region 1 ang meron pong job start. I see. 3 po niyan sa 5 is from Pangasinan. We have the Alaminos City, Dagupan City, at syempre yung natin, ang bayan ng Kalasyaw. Ayun, grateful po tayo na
nagkaroon po ng job start dito sa ating bayan ng Calasiao. Of course, because of our tawag dito, our peso manager, Sir Rogelio. Rogelio. Yes po, Ah, yun, si Montoya. Sir Rogelio. Ayun, at paano nag-fit yung natin, yung SK Calasiao, yung mga youth from Calasiao dito sa program na ito, sir? Yes po, sir. Isa po kasi sa mga programa ng Sangguniang Kabataan, meron po siyang 10 centers na sinusundan. Hindi lang po siya pa-project. Oo. Meron pong sinusundan ng Sangguniang Kabataan. Isa po dyan sa 10 centers na yan, is the economic empowerment. Nakasaad po dyan ang mga livelihood programs. Ito po, itong Job Start. Malaking tulong po sa ating mga out-of-school youth. Ito po kasi yung Job Start Philippines ay ito po yung programa po ng Dolinga na partner po sa Peso upang may handa ang mga kabataan sa pagpasok po sa trabaho. Ayun. So ayun po, binibigyan din po sila ng career coaching, mga kasanayan sa buhay, technical na pagsasanay, syempre internship po sa mga employer. So ayun po, minomold yung mga kabataan po natin na maging ready po sila sa work. Yun po for their personal development din po nila. Tinuturuan kung ano meron sa field of work like ayun po, mga teamwork, paano sila mag-solve ng problema, paano mag-deal ng kung ano-ano. Ayun po, kabilang din po dyan yung mental health po nila, safe migration, stress management, syempre yung communication skills sinuro din po dito. Ayan, napakagaling. At syempre ngayon, Nakman, counselor, no, wide concern yata ngayon ito namang health, no, ng ating youth. Dahil most recently, sinabi ng DOH, dumarami yung cases ng HIV sa mga ages 15 to 24, which is ito yung mga edad na nasasakupan ng Sangguniang Kabataan din. Ano po ba yung mga plano nyo regarding this concern po, Counselor? Yes po, nabalitaan po natin yan. Kaya tamang-tama po, this Linggo ng Kabataan 2025 here in Calasiao po, isa po sa magiging event po natin o programa is the Family Family Planning Organization of the Philippines. Pupunta po sila dito sa Calasiao. Oh, nice. They are from Alaminos, Pangasinan chapter. Pupunta po sila sa 4 na national high school para hindi lang po sila ng seminar, kundi maging aware ang ating mga mag-aaral sa 4 na national high schools dito sa bayan ng Calasiao. Dahil ayun nga po, nasabi niya po, talamak na po ang mga positive po sa HIV. Correct. 4,000 po ata sa Region 1. And ayun din po, hindi lang po sa HIV, syempre, ang uso rin po yung teenage pregnancy po. Correct. Tinatawag po. So how do you prepare them for that? Yung mga teenage pregnancies, yung mga symposiums or tamang edukasyon para dito? Yes po. Iyon po yung mangyayari sa August din po, yung Linggo ng Kabataan. Kaya po darating ang mga FPOP Philippines. Is magbibigay po sila ng symposium sa 4 na national high school. Ayun din po tuturuan sila, parang i-educate po sila. Correct. Kung ano po yung tawag dito, kung ano po yung mga dapat gawin, kung may binabalak man silang gawin, or ano man. Or pagkakaroon ng healthy healthy intercourse, mga healthy practice. I see. Sir, this coming July 1 uupo na syempre ang bagong administrasyon under Mayor Patrick Agustin Keramat. How do we align ito pong mga programa po ng SK? Alam ko favorite nyong seatmate si Mayor-elect Patrick Agustin Keramat. At syempre nag-uusap din po kayo. Ano po ba yung mga plano ni Mayor Pat na sa tingin nyo ay akmang-akma din po doon sa mga proyekto ng SK? Yes po, tamang-tama po. Ang ating mayor po ay isa pong miyembro ng Katipunan ng Kabataan. Siya po ay 27 or 28 years old. 27, oo. Siya po ay miyembro ng ating ng kabataan din po. Kaya papasok din po dyan ang mga programa niya po. Align din po sa ating mga proyekto o programa. Isa rin po dyan, di mawawala ang sports. Nung Lunes pa lang po, nag-usap po kami. Napakadami po ang kanilang programa. Talagang magiging aktibo po ang mga kabataan ng Calasiao. Kung dati-dati may basketball, may volleyball, ngayon almost lahat ng sports meron na po. And hindi lang po dyan magtatapos sa sports lang. Meron po tayong the employment, yun nga po,
Oo nga. Tamang-tama po kanina yung job start, isa Mhm. po sa panimula. Ngayon, dahil nabanggit din po ng ating susunod na Mayor Patrick Agustin Karamat, priority niya rin po ang ating mga out-of-school youth at gusto niya pong mabigyan ng trabaho ang ating mga kabataan. How about sa scholarships po, Counselor? Are you going to push na magkaroon po ng increase in numbers para sa bayan ng Calasiao? Yes po, no, nabanggit po sa ating mga kanilang mga programa nung mga nakaraang kanilang meeting de avance, caucus. Hindi pa po namin napag-usapan regarding scholarship pero I know magdadagdag po yan. I see. And alam naman natin, sir, no, na isa sa mga primary concern din ni incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, ito pong illegal drugs. At isa sa mga target ng illegal drugs ay ang kabataan, sir, no? Ano po yung inyong maitutulong para ma-reduce ito pong kaso ng drug addiction sa bayan ng Calasiao? Yes po, patuloy pa rin po ang aming yung programang KKDOT na tinatawag. Ito po ay partnership with the PNP, the Kabataan Kontra Droga at Terorismo. Ito po ay nagsimula nung Linggo ng Kabataan din po last year na hanggang ngayon, yan po yung pine-prevent po natin. Isa rin po yan sa ating plataforma na maiiwas ang ating mga kabataan dito sa Masamang Vision. Nagsimula po ang ating mga sangguniang kabataan na different barangays. Diyan po ang kanilang paliga. Hindi lang po basta-basta paliga yan. Kung dati-dati basketball lang po nakikita nyo. Ngayon, lahat po sila, almost lahat po ng barangays ay may sports festival na. Dahil gusto po ng mga ating mga SK chairpersons na hindi lang po basketball. Ang mga halimbawa, mga gusto nila, halimbawa may ping-pong, may badminton, ganun. Ayun po, uso rin po dyan yung mga kanilang palarong lahi na kung saan hindi lang po mga bata, mga ano rin po, mga medyo may edad na. Young ones. Yes po, mga young ones po. Oo. Ayan po. And sir, syempre, no, isa rin pang concern ngayon yung pong safety, no, ng mga bata, lalo na yung mga nagmumotor, mga nagsisingle. Baka meron kayo mga plans to create or legislate landmark policies para po maproteksyonan yung ating pong mga kabataan? Yes po. Unang-una, naging, ang tawag dito, yung mga naging issue po natin nung last is the mga asong pagpagalagala. Oo, isa yan. We have the ordinance din po na tungkol sa aso na hinihingi po namin sa ating mga barangay officials na stricto po na sundin po nila, i-implement po nila. Correct. Andiyan din po ang ating mga helmet, lalo na sa mga buwabiyahe. Sana po mag-helmet po sila, mga kabataan, mga estudyante. Ganun po. Nauuso na rin ngayon, sir, sa Baguio City, pinauso nila yung speed limit. Dito ba sa Calasiao, may plano ba kayong mag-implement ng speed limit? Maganda pong programa. Maganda pong ma-implement din po yun. Nabanggit nyo nga po, yung speed limit. Tingnan po natin, pag-aralan po natin. Maganda po yan dito po para sa ating bayan ng Calasiao. Councilor Ayay, Yes po, sir. parting message naman po para sa ating mga listeners, lalo na yung mga members ng Sangguniang Kabataan dyan po sa bayan ng Calasiao. Yes po. Sa ating mga kabataan po ng bayan ng Calasiao, patuloy niyo po sanang suportahan ang ating mga sangguniang kabataan sa kanilang programa, plataforma, aktibidades dahil lahat po yan ay para sa inyo. Gaano man kaganda, ka-innovatibo, ang kanilang mga programa, ang kanilang mga pa-events. Kung wala po kayo, kung wala pong dadalo sa kanilang mga programa, ay useless po lahat yan. Kaya naasahan ko po kayo sa ating mga katipunan ng mga kabataan, 15 to 30 years old. Go lang po, enjoy nyo po ang inyong childhood dahil ito po ay para po sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat. Good afternoon, Councilor Narayana Ayay Das Messina, ang ating pong presidente ng SK Federation sa bayan po ng Calasiao. Thank you for your time, Councilor. Yes po, sir. Maraming salamat po. God bless po. God bless you. Ayan po mga kapaborito, si Councilor Narayana Ayay Das Messina, ang ating pong presidente ng SK Federation sa bayan ng Calasiao. Kaya maraming innovations ang ating pong narinig. At makikita natin this coming August naman dahil nalalapit na ulit yung kanilang Linggo ng Kabataan 2025 at magre-report ulit si Councilor Narayana Das Messina
at sa kanyang State of the Youth Address sa bayan ng Kalasyaw, at makikita natin kung ano na ba ang naging progreso po, no, ng estado ng mga kabataan dyan po sa bayan ng Kalasyaw. At nabanggit nga rin po niya, no, at naka-inline yung kanilang mga proyekto para sa mga kabataan ngayong papasok na, no, at uupo na si incoming mayor, ang ating pong alkalde ng Kalasyaw, si Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. At napag-usapan na nga rin po nila, no, yung mga plans nila for the youth, at marami silang gagawin, at hindi lang po sa mga athletics, no, sa academe, at talagang yung pagiging holistic ng kabataan, pag-aaralan po, at gagawa po sila ng mga programa, no, para ma-hone, no, at ma-develop ang ating youth. At napag-usapan din kanina, no, yung pong alarming situation na ni-raise po ng Department of Health last month, I think, no, na tumataas yung kaso ng HIV. Ito po yung human immunodepressed virus, HIV. O, tama, no? At nagiging precursor kasi ito ng AIDS. No? At dumarami ang mga edad na 15 hanggang 24 ang nagkakasakit po nitong HIV. At ito po ay isang sexually transmitted infection. No? Kaya ito ay isa sa mga pagtututukan, ano, sa nalalapit na linggo ng kabataan dyan po sa bayan ng Kalasyaw, dahil may mga guest din po sila, no, mula sa mga non-government organizations na pag-uusapan po, no, ito pong mga mabibigat na usapin tungkol po sa ating kabataan. Alam niyo naman, ang mga kabataan ang tinuturing, no, na pag-asa ng bayan. Tayo naman ngayon, we were young once, no? Dati tayo ang kabataan dit. Ngayon wala na, ano. I think syempre ito naman panahon naman ng mga anak-anak na natin ngayon, no? And let's hope and pray na maging brighter ang future ng ating bayan, ng ating bansa, di ba? At malaki ang pag-asa. Iba ang generation, ano? Makikita natin yung difference, no? Yung sa point of view ko ngayon, kasi napapansin ko iba-iba ang pag-uugali sa bawat henerasyon. Diba? At sana lahat naman ay patungo sa isang maliwanag na bukas. Diba, mga kapaborito? Oras natin, 5:33 in the afternoon. Magbabalik po ang programang Api, Aliguas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop birdie. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga
talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. At syempre, batiin ko muna ng happy birthday sina Chris Estrada. Magandang hapon sa iyo, pare ko. Sino pa ba yung mga nagbo-birthday ngayon? Marami yun eh. At batiin ko rin ang congratulations ang Pinablin 4-H Club Calasiao Incorporated kay Dr. Gerald Kinit. Dahil nasungkit nila yung Regional Gawad Saka Outstanding Young Farmer at Fisher Folk Organization. Mula naman po yan sa Department of Agriculture. No? Ginawa yun ng awarding ceremony sa JV Hotel and Resort dyan po sa San Fernando City, La Union. No? At syempre, very active ito si Dr. Gerald Kinit. Ano? Kaya isa yan sa mga hinahangaan natin pagdating sa mga innovation sa agriculture dyan po sa bayan ng Calasiao. I am sure malaking tulong ang ibibigay ni Dr. Gerald Kinit sa incoming administration ni Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Martes. PBBM pinatitiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipinong nasa Iran at Israel. Pagtugon sa mga mental health concerns ng publiko, maaari na ring itawag sa 911 hotline emergency ayon sa DILG.
Wala umanong kasunduan sa tigil putukan sa Israel ayon naman sa Iran Foreign Minister. Presyo ng langis sa world market biglang bumaba. At sa ating balitang pampalakasan, OKC naghahanda na para sa kanilang victory parade. At sa balitang entertainment, Jessie J sumailalim sa breast surgery. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga concerned government agencies ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipino na nasa Iran at Israel. Sa ngayon, nasa Amman, Jordan na ang team na sasalubong sa mga Pinoy na galing Israel at iuwi rito sa Pilipinas o ang mga naghayag ng intensyong makauwi na rito sa bansa sa gitna ng gyera sa Iran at Israel. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, na mahigpit ang bili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa DMW, DFA at OWA na isa prioridad ang kapakanan at kaligtasan ng mga Pilipinong nasa dalawang bansa. Kasama sa tulong na ibibigay para sa mga ililikas na Pinoy, subalit ayaw pang umuwi ay ang kanilang temporary shelter, pagkain at tulong pinansyal. Sinabi rin ni Castro na sa mga gusto nang bumalik dito sa Pilipinas ay may nakahandaan niyang 150,000 pesos na tulong pinansyal, transportasyon at accommodation support, medical assistance at livelihood assistance. Kasabay nito ay hinimok ng Malacanang ang mga Pilipino sa Iran at Israel na makipag-ugnayan sa embahada at konsulada ng Pilipinas sa kanilang kinaroroonan para maipabatid ang kanilang kalagayan at matukoy kung anong tulong ang kanilang ninanais o pwedeng ipaabot ng gobyerno. Pakinggan naman po natin ang mensahe po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We have raised alert level 3 in Iran and Israel. I have directed all concerned government agencies to take the necessary steps to ensure the safe, timely, and orderly return of our Filipino workers who wish to avail of the voluntary repatriation program. Secretary Hans Kakdak is in Amman, Jordan, and is scheduled to receive the first batch of 26 repatriates from Israel at the King Hussein crossing. In Israel, we have already provided food packs and financial help to our kababayans. Many are staying in our migrant workers' office hostel with more space ready should it be needed. We are processing over 200 requests for repatriation, and we are moving quickly to bring them home, while others have opted to remain at work. We continue to monitor our OFW caregiver who remains in hospital, stable but still on oxygen support and a ventilator. We are in touch with her family and are making sure she gets the care that she needs. In Iran, our embassy is preparing for the repatriation of an initial batch of 8 Filipinos in the coming days. Upon arrival in the Philippines, they will receive immediate support from the government, including 150,000 pesos in immediate assistance, some accommodation, transport, and livelihood support with training vouchers to help them recover and to start again. And for those who choose to stay home for good, we will be there to help with skills training, job matching, startup capital, and support to begin a small business or find new opportunities. I urge our fellow Filipinos to coordinate with our embassies in Tel Aviv and in Tehran. Please follow their guidance, inform them of your situation, and do not hesitate to ask for assistance. Your government continues to act and is ready to serve to protect your safety and well-being. Nothing is more important than the safety of every Filipino. Ayan po ang naging pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At handa na po ang ating DMW, OWA, at DFA para po sa repatriation. Dahil ngayon po tumaas na po ang bilang ng mga OFWs at mga Pilipino na nais na pong bumalik. Nasa 300 plus na po yata. At dahil tumitindi nga po ang tensyon sa kabila po ng pagpo-post ni US President Donald Trump na magkakaroon po ng ceasefire. Dahil hanggang sa ngayon yata parang hindi naman po malinaw kung tatalima ang Iran at Israel tungkol po dito sa binabanggit ni President Donald Trump na ceasefire.
Pero syempre, no, at tuloy-tuloy pa rin ang tension dyan at maraming sibilyan na po ang naiipit. At yung mga kamag-anak po ninyo dyan sa Israel, kung meron po kayong komunikasyon sa kanila, no, ipagbigay alam po na ang gobyerno po ay handa po, no, na magbigay ng assistance at dun sa mga nais bumalik ng Pilipinas ay may mga nakahandang tulong po, no, na naghihintay para sa kanila. Isa na rin po dyan ang pagbibigay ng 150,000 pesos na financial assistance, no, at yung mga training para makapag-umpisa po muli dito sa ating bayan, no. At syempre tayo po ay patuloy na magdasal, no, para sa maayos na kalagayan po ng ating mga kababayan, no, at mga syempre yun lahat ng inosente, no, na mga tao po diyan sa Iran at Israel sa Middle East, dahil marami po ang maapektuhan dyan. Isa na rin po riyan yung presyo ng petroleum products, no. Ngayon pa lang tumaas na po ng 175 sa gasolina, at sa June 26 another 1 peso and 75 centavos yung itataas. So nasa 350 yung dagdag sa presyo ng gasolina kada litro. Kaya itong tensyon na ito ay magdadala pa, no, ng marami pang paghihirap sa buong mundo, dahil I think yung isang daanan po dyan sa Gulpo, yung isang strait, no, na daanan po ng mga vessels ay hinarang na po yan ng Iran, pero sana ay kasama yan, no, doon sa mga pag-uusapan ng Iran, Israel at Amerika para muling padaluyin yung trade dyan po sa strait na yan. Samantala, mag-uumpisa na sa July 7 ang bidding ng pagdadagdag ng mga mental health concerns ng publiko para sa mga isa sa mga maaaring tugunan ng mga otoridad sa pamamagitan ng pagtawag sa 911 emergency hotline. Ito po ay inanunsyo ni DILG Secretary John Vic Rimulya matapos na lumabas sa inisyal na investigasyon ng mga investigador na ang kaso ng nawawalang law student ay maaring isang kaso ng suicide. Paliwanag ni Secretary Rimulya, mayroon na silang mga counselors na maaaring makausap ng publiko, partikular na mga kabataan, kung sakali mang may nararamdaman ng mga ito ay maaari na silang dumulog sa 911 hotline para agad na marespondihan ng mga trained professionals mula sa National Center of Mental Health na kasama po yan sa 911 hotline. Hindi na lang din anya krimen at iba pang mga concerns ang maaaring sagutin sa pamamagitan ng emergency hotline, ngunit nasasama na rin maging ang mga mental health issues, at ito rin po ay maaari na rin sagutin. Tiniyak naman ni Secretary Rimulya na mataas ang interes sa bid ng pagdadagdag ng mga mental health concerns bilang isa sa mga re-respondihan sa pamamagitan ng 911 hotline. Aniya, matapos ang bidding ay maaari na maging operational ang function na ito sa 911 emergency hotline sa pangalawang linggo ng Agosto o unang linggo ng Setyembre. Samantala, maliban naman sa pagresponde sa mga krimen, sunog at iba pang klase ng emergencies ng publiko, inaasahan na maaari na ring matugunan ang mga mental health concerns ng publiko sa pamamagitan ng mas pinalakas na 911 emergency hotline. Ayan mga kapaborito, syempre, no, isa riyan na suporta talaga is yung pamilya, no? Yung ating pamilya, sila yung nakakasama po natin ng mas matagal. Kaya kailangan we are aware, no, kung ano yung mga kinikilos po ng ating mga kaanak, mga kapamilya sa loob ng ating tahanan. Maging yung mga kaibigan, no, na minsan ay mas matagal nilang kasama sa labas ng kanilang mga tahanan, dapat marunong na rin makiramdam, ano, kung may pinagdaraanan ng kanilang kaibigan. Kaso minsan talaga, no, hindi mo ma-detect ang depresyon o anumang mental health issue sa isang tao, dahil yung iba kung sino pa yung mga pinakamasaya, no? Yung kung sino pa yung mga pinakamasayang tao, sila pa pala yung may mga problema. No? Kaya pag ganyan maging sensitibo po tayo, lagi po tayong handang tumulong, pero kung hindi naman po tayo eksperto sa mga ganyang bagay, no? Lalo kung hindi naman kayo magaling magpayo, wag na po kayo magpayo, no? Baka seryosohin kayo ng kaibigan ninyo. Minsan kasi may ganyan, no? Sutil-sutilan, no?
Pero kung may napansin kayong ganyan, no, ipagbigay alam nyo po sa pamilya at kumontak po kayo ng mga health experts, okay? Samantala, nilinaw naman ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi nitong Martes na wala pang kasunduan sa tigil putukan sa Israel sa ngayon. Sabi niya, quote, "As of now, there is no agreement on any ceasefire or cessation of military operations." Unquote. Ayon yan kay Araghchi. Bago ito, naglunsad ang Iran ng missile attack sa isang American airbase sa Qatar. Sinabi pa ni Araghchi na handa ang Iran na muling tumugon sakaling magkaroon ng karagdagang aksyon ang Amerika. Itong pag-atake naman ng Iran sa American airbase sa loob ng Qatar nag-cause naman ng alarma, no, sa Saudi Arabia. At nagsabi na ang Saudi Prince, no, na sila ay handang tumulong dahil hindi maganda daw, no, yung naging aksyon ng Iran. Dahil kahit American base po yan, yan po ay naging threat, no, sa safety and security ng bansa. At sinabi nga po ng Qatar na yan po ay labag sa kanilang soberenya. Kaya sana magkatuluyan na yung ceasefire agreement muna, no, para hindi lumaki itong kaguluhan. At marami tayong napapanood sa social media ngayon yung mga posibleng scenarios. Minsan kasi ang daming magagaling sa Facebook, awadet. Makikita mo yung mga graphics nila, ang gagaling merong nuclear fallout ba yun? May mga nuclear fallout, di ba? Yung mga, I am hoping na hindi naman tayo pupunta sa ganong sitwasyon, ano? Kung hindi, babalik tayo sa Dark Ages, mga kapaborito. Isipin nyo na lamang po yan, di ba? Kung magkakaroon po ng World War III at maraming bansa ang sasali po sa ganyang kaguluhan, hindi malayong madadamay ang Pilipinas, no? Dahil very strategic ang posisyon ng Pilipinas. Kaya nga yung interest din ng China dyan po sa West Philippine Sea, kung makikita nyo, wala namang gera pero talagang unti-unti na nilang ino-occupy, no, yung mga kiniklaim po ng Pilipinas ng mga isla sa atin pong bahagi ng ating pong bansa. Samantala, bumaba ang presyo ng langis sa merkado sa kabila naman ng girian at tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ito po ang inanunsyo sa press briefing sa Malacanang ni Department of Energy Officer in Charge, Sharon Garin, matapos ang pulong ng economic team sa Malacanang na pinatawag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Secretary OOIC Garin, mula sa $70 per barrel ay naging $69 per barrel ang presyo ng langis sa world market. At isa sa tinitingnang nakapagpahupa sa presyo ay ang mga ipinahayag ni United States President Donald Trump na magkakaroon ng ceasefire ang dalawang naglalaban ng bansa. May naidulot namang maganda, no? Pero sa kabila ng magandang balita, sinabi ni Garin na inutusan sila ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siguruhing maprotektahan ang mamamayan mula sa epekto ng oil price hike. Dahil po dito, sinabi rin ni Garin na nagpapatuloy ang pag-uusap ng mga opisyal ng Department of Transportation, Department of Agriculture at Land Transportation Franchising and Regulatory Board upang masiguro ang anuman ang mangyayari ay handa pa rin magbigay ng subsidiya sa mga tsuper, operators, magsasaka at mga mangingisda. Ito yung fuel subsidy. Hindi naman masabi ni Garin kung kailan may bibigay ang subsidiya dahil ang DOTR at DA ang mamamahagi nito. Pero sa ngayon na inaayos pa ang mga records at logistics para dito. Sana bilisan na, no? Dahil sinasabi ng ilang transport groups, 500 pesos kada araw ang mawawala sa mga tsuper at operators. Ganon katindi. Samantala sa ating balitang pampalakasan, naghahanda na ang Oklahoma City para sa gagawin nilang Victory Parade matapos na tanghaling kampyon ang Oklahoma City Thunder bilang 2025 NBA Champions. Sinabi ni Oklahoma City Mayor David Holt na isasagawa ang parada sa June 25 at magsisimula ito sa Midtown hanggang Paycom Center at si Sortile
Caesar Tail Park. Inaasahan din ng alkalde ang kalahating milyon mga fans ng Thunders ang lalahok sa parada. Inimbitahan din ng alkalde ang mga fans ng Thunder mula sa iba't ibang bahagi ng US. Tiniyak din ito na maglalagay sila ng mga maraming kapulisan para magbantay sa seguridad ng mga dadalo sa parada. Tama, no? Baka mamaya may mag-interest na naman dyan. Bago ang parada ay magtitipon muna ang kuponan sa Paycom Center para sa isang programa. Magugunitang tinalo ng Thunder ang Indiana Pacers sa Game 7 nila ng NBA Finals sa score na 103-91. Sa iba pang balita, sumailalim sa breast cancer ang singer at songwriter na si Jessie J matapos ma-diagnose na mayroong breast cancer. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Jessie J ang kanyang pinagdaraanan. Sabi niya, this post is some of the honest lows and highs of the last 48 hours. I will always show the good and hard bits of any journey I go through, ayon sa singer. Sa ngayon, nagpapahinga na ang singer at inaabangan na lang ang resulta ng ilang test. Matatandaan kamakailan lang ay ibinunyag ni Jessie J na siya ay na-diagnose na may breast cancer. Yan, at least, importante talaga sa anumang cancer, yung early detection mga kapaborito, no? Para po maagapan ang anumang side effect po nito mga kapaborito. Importante yun. Minsan kasi pag stage 4 na or later stage, mahihirapan na po talaga, no, magkaroon ng intervention mga kapaborito. Sino pa ba yung mga may birthday ngayon? Iniisip ko. Oo nga pala. Happy birthday kay Jefferson Samson. Ayan, ang ating star player sa basketball, star player sa badminton, star player sa ang husband ni Lady Vicencio. At tomorrow naman si Mari Janice, no? Janice Abrugar Garin. Happy birthday. Ilang taon ba si Janice? Magkaedad ba kayo? Panganay ng kaunti. 45? Ay, lukoy! Sensya na. Nabisto ko ba? Nabisto ko. Ahead ka. Siya ng 1 year. Ang edad... si Maki. Matanda ako ng 1 year. Ano, det? Akala ko nagpunta kayo ng Hong Kong. Mga late post ni Maki nakakawindang. Sabi ko, biglang nandyan... andun na. Late post ba yan? Late post. At syempre, yung mga birthday celebrants sa buwan ng Hunyo, no? Happy birthday po sa inyo. At ano pa ba? O mga kapaborito, maya-maya lamang po magdarasal na rin po tayo ng Angelus. Hi, hello! Nakikinig sa atin ngayon si Calasiao Mayor Patrick Agustin Karamat. Magandang hapon. Syempre, kanila Sir Basa, happy. Kanila Ma'am Marmy, Boss Carlo, Ma'am Pao, Sir Ryan, Sir Ogie, Sir Steve, Ma'am Marie Chris. Magandang hapon sa inyo dyan sa bayan ng Calasiao. And good afternoon din kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega at kay Manawag Mayor Dr. Ming Rosario. Bueno mga kapaborito, bukas magbabalik po tayo. Same time, same frequency. Dito pa rin yan sa 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la. Time check was brought to you